Wala nang daanan, puro na tubig. Naglabas kami doon sa may bintana na maliit, sa ibabaw ng lababo, mataas din. Isa-isang lumabas doon sa may bintanang maliit. Bago magtanghali, talagang lumalakas na yung ulan. Lumitaw na nga yung tubig galing dyan sa taas. Papunta dito. Bahay, nung nandiyan pa kami lahat, na yung tubig, malakas na yung baha. Sabi ko, likas na kayo, dahil hindi naman sila makadaan dyan Pasalamat ako na kahit na dinadaan kami ng kalamidad, buhay pa rin kami, walang magkasakit na Yun, pasalamat ako sa Panginoon. Para sa maaring asang tulong, makakausap natin muli si Ma'am Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Sally, ano po ba yung maaari natin maibigay na tulong mula po sa Ako Bicol Party List para po dito sa mag-asawa? Pagkakaalam ko, inuhanda po ng 10,000 piso po para sa pag-umpisa ni tatay at nanay sa kanila panghanap buhay. Nababanggit po niya na 10,000. Ito po tayo, hawakan niyo po yung 10,000 pesos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10,000 piso po tayo mula sa Ako Bicol Party List. Salamat po sa Ako Bicol, kasi sa mga staff,